kahit na sa sunod, ilahin na dito. Okay. Ang ating tema naman, nag-sentro sa San Marcos, Kapitulo 4, tubling 1. Ano? Okay. Atong basahan. San Marcos, Kapitulo 4, versikulo 1. Kaya nasuhod ng si Jesus sa pagpulong dito sa Daplin sa Lanao, sa Galilea. Danghan kayo ang mga tao na nialiwan kaniya o tungod mo ini, masakay si Jesus sa usay pasakayan kung hiningkot santang pangkatawag ng pulong dito sa Daplinan. Ako lang itiwasang kumain, kaya medyo marupit iwasang. Daghan mga butang na iyang itulog kanila, pinahagi sa mga sambingay. Usa sa iyang itulog kanila mga kinay. Pamakit pamot. May usa katawang na niyagtong sa mga arupang pukas. Sa iyang pagsabot, may mga bindi na nahulog sa daplin sa adianan kung hiyabot ang mga langgang o ipagpuka kini. Ang ibang bindi nahulog sa yuta na matulog kay mabawa naman ang yuta, daliw na kining itulog. Apan sa inang nainitan na pag-ayo sa adlaw ang bagong pero nilawos kini o kaya wala man natudamit pag-ayo nalayak. Ang ibang bindi nahulog sa lapit sa mga pangutong sagot. Ngunit nagpubok ang mga pangutong sagot o nahulog sa mga tanong. Kung hindi wala sila makapalagay. Apan may mga bindi na nahulog sa mahinuta o nagtulog, nagpubok o nangunga. May nanguhay o pag-30, ang ibang tag-60, o ang ibang tag-12. Pagkuya ngayon sa Jesus, kuruna kami nalungan pamantip. Kinang pulang dali na pamantip, hindi po hinot mo ba, tanggong po ng pulang pamantip. Kaya, ang ginahanglan mo na yun, matol pa sa atong Ginoo. Pero, ato kung muna o mag-usap ko pamantip na ito. Kaya, nanghangan ang mga istorya ng pangbuwaning nilagay ko tanan sa pangbuwaning ato ng pamatiwan. Kaya paralit na iwaning na nag-arupan na ito, nag-ampun na mga pahingan sa impero. Naiwaning na magtulog na ito, nag-ngawat na. Naiwaning na magtulog na ito, nag-manulista. Minap ko na, mayroon siguro na paminahan na ito, pero hindi na natin sulon. Di ba? Basta na na. Okay. Kaya ganun lang, nag-isgot po sa atong pangutana, sa atong sulon, muna, okay, na sa tanong mga nagwani ron sa kalibutan, yung mga nagkaliiyan ng inyo, kinipang tanang ng ibor, punos ba ni gusto? Sa atong saktan, ningon siya na dili po tanan, no? Kaya nangin niya nag-isgot mo ng mga mini ng tutulog. Ang pangutana ako, kinsa man sa atong panahon ron, kinsa man mga mini ng tutulog. Ang tubag sa akong nagsuon na sa akong paminaw, nag-respeto siya, kaya sakit mo kung nag-isgot ang kinsa yung mga mini ng tutulog, no? Okay, sa akong tubag na yung 40 butong tubag niya, ha? Kaya hindi naman bumayan ng nagpasakit ka. Tao, di ba? Siguro, mag-isgot ng tao, kinaiyak. Kinsa din, hindi ka mag-isgot ng tao yun, isang araw sa tao, kaya mo sakit-sakit. Kung mag-isgot ng kinsa din mga minig naman tutulog, mag-isgotan sa Biblia sa atong panahon doon. So, mag-isgot ng tao, kung sa'yo mga kinaiyak aning minig naman tutulog. Okay. Una, basahan na po ang sa sulat ni San Juan sa Juan Kapitulo 2 tubling 18 hangtod 19. Atong basahan. Okay. Kung kinsa man galing mga magtutulog ka ng maiguan, ikaw muna na yung mga sagot. Kung hindi ko mag-isgot, ikaw lang. Okay.
Unang Juan 2:18-19. Mga anak, mulunga ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kami na maami ang mga kaaway ni Kristo kung mga antikristo. Kung karon aniya na ang daghang mga kaaway ni Kristo o mga antikristo. Busa ang siguro nato na puro na ngayon ang katapusan. Isa mo sila. Ibulag ka nato kining mga tuhana sa atong pundok. Kaya dili man sila tinawag na sakop sa atong pundok. Kung tinuod kang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila sa atong pundok. Kapag namiya sila, ang mailhan nila na sila ni kauban nato. Kauban sa atong pundok. So din usa sa kinaiyan yan ang minit. Pundok na rin, no? Kadtong minhiya sa pundok. O kung sa muling pundok dali na bibiyaan, siyempre katong pundok ni Kristo. Natural, no? Kaya huwag yun lang ito sa kupang, pundok ni Kristo. Kaya kung sa naman ka pundok yun, ang ito ko ni Kristo, diba? Kumarang sa Biblia sa Mateo 16:18, no? Tuturon ko ang atong iglesia, yung galing atong usaran. So, kining pundok ang ipasatupan nila, mao niya ang usa ka pundok ang ipasatupan nila ni Juan, namatod pa niya ang rubiya ani, dili isipon nga tinuod na sakop. Kaya ang tinuod na sakop, magpabilin. Unong mo gina sa kasakit o sa kalupay. Di ba? Parehas mo doon sa kanilang magtiayon. Kung doon yung mga problema na, ang bana o asawa ba, doon yung problema sa ilang pamilya, dili solusyon ang panggulag. Ano ba yung inularo nga wala po ang Diyos. Wala mong gumagod ang ginawa ng Diyos. Kung hindi kayan gina na ito, bisan ganahan na anak. Ganahan na ito, matarunya ito na yan ito, kasi nabot mo. Hindi mo na ito Diyos, ginawa. Wala sa pati ang ginagawa ng Diyos. Di ba? Sa kasakit o sa kalipay, sa kapurihon o kanato, kinangan, magpulungay ka ng magyayon. Iyon na po ang pagpasakot na ito sa pundok ng ito ng Kristo. Bisan nagkang mga problema, kinanglan mo ng gita ng itong diya. Di ba? Kaya ang iglesia, ang pundok ang itupod ni Kristo, gitawag mo kung siya babae. Pero mahingig babae, hindi po natin tawag ng inahan. So, ang iglesia, ang pundok ang itupod ni Kristo, naisip po nato na inahan. Na naman, kay susama man yung inahan ng simbahan. Ang iglesia, kay manudlo man. Pagkaon mo nato mga pagtulungan. Yun na naman po ng inahan, di ba? Pagkaon, matuto na to. Nagaroon, pananglit o pangatong inahan mo na ginataganahan kay may ano na. Di ba? Kaya ganahan mo, mutanaw sa itsuno kay tiguan na. Sa nato, di mo taganahan sa itong inahan, maglantaw. Namin na itong sigit ang kasutan. Karoon, mo pa niya rason na itong biyaan na itong inahan. Di ba? Dili, no? Bisag, di na taganahan sa itong inahan, di na itong biyaan. Inala po siguro ang pundok ang ito ni Kristo. Na nakita na ito, naghang mga problema, naghang ng pabadlong, naghang mga abuso. Di po siguro nasod na biyaan na ito, no? Kaya sa ako mo doon nakita na nakita na, tawaban na ito sa itong pundok na wala taganahin sa atong pare, wala taganahin sa atong pare, wala taganahin sa atong obispo ba, o yung sa diha, na nakita na ito sunod sa atong simbahan, di na rin taganahan, biyaan din na ito, di ba? Pero dili na mo igitungo sa Biblia, no? Kaya sa panahon ni Kristo, dili man rason, huwag siya mag-ingong na biyaan na ito ang pundo kung doon yung badlungon, doon yung magpabadlong, no? Doon na magaling ang Judas. Si Pedro galing, ang itugyanan niya sa mga yawis, kinikiyan sa langit, kung siya maingong na, uy, si Pedro, kasalaman kaya iyaman itong, sana, mga action ko siya, bro, di ba? Kaya iyang gilimod, ang atong Ginoo. Salat yun, kasala sa Pedro, pero wagid mo ingon si Kristo na gain na ning pumulka akong gitukod kay kuni nagtabandong, kuni nagkasala. So, importante guys sa Biblia, kanang panag-iusa, kanang mag-ulungan kita sa tinuod, magpundot kita mag-idya-idya, nilita mo biya. Karon sa atong panahon, kinsa man yung pundulka, ang gisbutan ni Juan sa una ng gibiyaan, nagkaroon ng gibiyaan po kay ang pundok ko, gigitong ko ni Kristo, nagpadayon man. Di ba?
sukad niya tuunang siglo na padayon yun ang iyang pundot, ang iyang iglesia. Kaya gisaaran man niya nga, isan ang ganahan sa impyerno o ganahan sa Hades, di ikit makapundot o di makapuntog sa tupaligpon. So unsa man simbahan na, unsa man pundot ka nga, sugod niya tuunang siglo na sugdan ni Kristo na nagpadayon ng tugkaroon. Unsa man pundot ka na. Wala ko'y referensya na kasahon. Pagkatalang na ba, kaya ako sa pagkatalaan, ha? Dili ni siya self-serving kay dili ni masahon nga Katoliko. Pasahon ni sa dili Katoliko. Ang buta may pasahon, ang pasahon sa itong mga isunod ni Kristo. Ang Pasubro Magazine. Matod pa sa ilang Pasubro Magazine nga kanisahan Marso-Abril 1986, bahina 4, na sinulat sa ilang magsusulat sa Pasubro nga si Pelmon B. Fuentes. Matod pa niya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, will be traced back from the 1st century. Pili ko na sila supat ang kining Katoliko na simbahan nga ni tumataron ganit yun ang iyang kagikan panahon sa unang siglo. Unang siglo ganit din ang tutro ni Kristo ang Iglesia. So, sila niangkon nga ang Katoliko makasubay sa iyang kagikan, iyang eksistensya na maganit yun pabalik panahon sa unang siglo. So, sila din sila supat nga ang Katoliko makasubay sa iyang kagikan panahon sa unang siglo din ang tutro ni Kristo ang Iglesia. Laing Pasubro Magazine nga ilang diyan ko na sa 1965 mula din sa Pasubro, page 41, tingin sila, we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Ang Katoliko naman kuno na Iglesia mao ang makasubay sa iyang kagikan na magaling yung pabalik panahon sa mga apostol. Uno ang Katoliko mao din ang pundukan ang gitugo ng Kristo. Kaya mao ni ang magaling pagbalik yun ang iyang kagikan panahon sa mga apostol. In fairness po sa mga Iglesia ni Kristo, ganun iniyaan nila ang Katoliko, natong panila kay nawala na kuno ang pagkatinoon. Kaya nanudlo na kuno ang mga binalit ang pagtulungan sa mga pagtulungan sa yawa, sa 1 Timoteo 4 na nagdili pagpangasawa, saan po na, no? Pero ang atong lakbit na katinawa niya na, kaya itong pagdili pagpangasawa, doon na nagklasing. Pagdili pagpangasawa kay nautan na, doon ay pagtulungan sa yawa. Yan, hindi lang kayo ginidaan, mga laki lang, mga pare, kumilit tanan yun. Hindi kayo mga pare lang. Ang pagtulungan sa yawa, ginidaan ng tao, pag binyo, tulog kay giisip, kadautan ang pagpangasawa. Kung ang katumanan niya sa history, katong mga Gnostics, dili Katoliko. Kaya kanang pagdili pagpangasawa sa mga pare, dili man na siya, ginidaan sila tulog kay sa iyo kung dominyo. Dili man. Kaya ako galian, kakasala ako, pare man. So dili, dautan ang dominyo sa malas ng tulungan ng Katoliko. Kanang pagdili pagpangasawa, nga ang rason for the kingdom of God, dili na pagtulungan sa yawa. Pagtulungan ni Kristo, ang ito ang disiplina. Asa na mabasa? Sa Mateo 19:12, ito naman masahon kayo, utang pagtulungan ba kayo ito? Basaha sa inyong Biblia, na kanang pagdili pagpangasawa para sa gingharian sa Diyos ang rason, maayon na ang pagtulungan. Pag mo na itudlo sa Katoliko, gano ang mga pare, dili sila maminyo. Mateo 19:12, na adunay dili makahimo sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo, panawata sila. Pag mo na ginawad sa mga pare. So, dili na pagtulunan siya wa. Yung ka na pang gihisgutan nila na pagtulunan siya wa nga, gadili o kananon, masangin lang ng Japon ng Katoliko, kanang pagpuasa ko no, kaya gadili o pagkaan. Well, wa man gadili ang Katoliko pagkaan, di ba? In fact, naitinuluan ka mga galing, gadili Katoliko ng gadili, di ba? Oh, kaya sa New Covenant, wala naman idili at ng pagkaan. Di ba? Pero kanang puasa nga, dili ka mag-alternate, puasa mo na. Pag itudlo mo, mas Biblia ang pagpuasa, di ba? So, nahi ng pagtulunan siya, nga dito pa kanon, nahi po ng puasa.
Kung kanang dili na mukhaon ng karne, matag Biyernes Santo, tuasa man na, so dili na siya pagtulungan siya. Nanas Biblia, kanang magtuasa. Then, naipa, hindi nila nga pagtulungan ko no sa yawa, kanang magbatong ko no mga larawan. Dahil sa Biblia, idili ng mga larawan na Diyos-Diyos. Tinuod niya po na. Pero, dahil larawan na wala idili sa Biblia. Sama ng larawan sa Anghel, nasa Exodo 25, 17 at 22, na si Moises usugo sa Ginoo pag-imong larawan sa Anghel o kirubel. Kaya, wala ko sunod sa simbahan Katoliko, hanggang kayo mga kirubel, diba? Sumunod. Ano na mo tayong larawan sa kirubel? Kaya wala na ibili sa Ginoo. Ang ibili sa Ginoo ng mga larawan, kato mga Diyos-Diyosan, mga idols. Kung sa mga Diyos-Diyosan, kanang isip na Diyos, ng mga larawan, nagkikinoo Diyos. Kaya kanang Diyos-Diyos, isang unsa na buta na ilho ni mong Diyos, niya di tinawag Diyos, kung ano Diyos, Diyos, sama na ngayon kang doktor, kaya tinawag doktor, kusin, kaya tinawag kusin. Kanang Diyos, po, iisip ni mong Diyos niya, di na tinawag Diyos, kung ano Diyos. Pero kanang, may narawan sa Katoliko, dili na siya Diyos ngayon man, huwag mo na itudlo na Diyos na. Kita magay, libro ng Katoliko, ng libro, na kanang narawan Diyos. Wala rin. So, dili na Diyos. Sa ito ba, dili maayo ang ilang akusasyon sa Katoliko na kanang larawan Diyos na. Kaya kung tagsaan na itong larawan sa mga Katoliko, huwag hindi mabasa na, hindi na Dilisunod sa Biblia. Diba, napagay mabasa ng Dilisunod sa Biblia na nautan ng paghimo sa larawan ni Mama Mary o mga Santos, wala. Ang mabasa na ito ng Dilisunod sa Biblia, larawan ni Mahal, ito mga Diyos, pero larawan sa Katoliko, di gini mo mabasa sa Biblia, hindi na. Diba? Eh, ngayon sila nalaas ng Deuteronomio na bisan, dagwas, lalakis, babae, di ko ganoon. Di ba? Marang contradiction, no? Oh. Pero ang ipasabot, ana, kung maghimo kag larawan, bisan mo saan, dagwas sa lalaki o babae nga, ang imong tumong paghimo, ana, himuan imong Diyos, mo na ginili. Kaya pagbatong mo naglaing Diyos. So, kung ang larawan ni Mama Mary, ituruan na muna na Diyos na, sala na. Hindi mo na larawan ng larawan ni, hindi mo na Diyos ng larawan ni Mama Mary. Hindi man to Diyos po si Mama Mary. Di ba? Oh. Pero manong dili daw ta ng larawan ni Mama Mary, kaya wala man itudlo sa Katoliko na Diyos na. Kaya kung itudlo pa sa Katoliko na Diyos si Maria, Diyos ang yung larawan, so, amin ko na Diyos na. Pero kay, wala man na itudlo nga Diyos ng larawan ni Mama Mary, so hindi na Diyos. Di ba? Kaya, umayon ka doktor, namin tinuod doktor. Pero na po yung doktor lang, galing tinuod. Yun na po, ang larawan na itinuod na po yung dili. So, ang larawan ni Mama Mary, dili na Diyos, kaya wala man itulong sa Katoliko na Diyos na. Kaya hindi man din po pwede nga ang larawan na binuhat ng tao, itulong niyo na Diyos na. Kaya ang larawan ang Diyos, hindi man na binuhat ng tao. Di ba? Kaya sa Biblia, nabasa na ito din nga, ang gahatag sa tao sa paghimo o kanang kaalam sa paghimo bisan unsa nakitlas pagpulit o pagdibuho isa may gahatag kanang kaalam ang demonyo o ang Ginoo. Ngunit pamutay na nawa ninyo kinsay gahatag o kaalam sa tao sa paghimo bisan unsa nakitlas pagpulit o pagdibuho. Ang demonyo ba o yawa kay natong Panginoon, dautan ko ng pag-imong larawan? Ang yawa ba o ang Ginoo? Okay, natong pag-isa ko niyo, ang hatod ko ng kaalam sa tao, ang Diyos, nakit na sa pagpulit ko pang Ginoo. Dito na lang siguro mo na namin mga kaisipok na kayo, gawin po po sa may po, mag-lisod na kumutan. Nanas Biblia po. Kung nabasa mo sa Biblia, nabasa ko na niyo, na ang kaalam sa paghimong bubultol o larawan, ang kaalam ang hatag niya ng kaalam ang Diyos. Pero, ang iyan ang instruction, kung maghimong maglarawan, ayaw na ninyo ilhang ang Diyos. Kaya kung ilho ninyo ng Diyos, nakutan mo na. Diyos ang Diyos. Well, mga eksoon, usagod ka hinunggan, ng batong kang larawan, tungod kay ang larawan sa mga santos, for example, magkatabang nagpahinunggon na ito sa mga balaanong buhat. For example, anong naman kayo larawan ang minimento ni Dr. Jose? Una, haron ka pasigunggan siya. Dili, aron humuan Diyos yan. Kaya kung
ini kita na to, sige sa iyang rebulto, makahinundog ka sa iyang mayong buhat, mayo na. Mapuno sa usa sa inunda, nga nung maghimot ang larawan, mga monumento, rebulto sa mga santos. Kaya rin inigkakita na to sa ilang rebulto, makahinundog din ka sa ilang mayong buhat. Pero ano man, mag-consider mo na ito, hindi na sila magpulo, na ilang mga yung lubago ng liturgos katoliko. Waingon mo sila, kanang larawan sa mga katoliko, Diyos na. Pero pamutanan, kung sa mga libuhang katoliko na nanunok, ay kanang larawan sa mga katoliko, Diyos na. Para makaingon ka ng Diyos na. Wala. Kung hindi na siya, Diyos. Or next on, daghan pa kayo na dapat i-discuss na ito. Pero 50 mo na itong oras, tindog naman na ito, nag-moderate ane, hindi na magpoto mo, mas hindi naman pangutanan, ato na ang tumagang muna kayo po. Salamat. Siya nang kayo ni Brother. O salamat. Mangutanan mo ako. O wala na. Naipangutana. Ako? Nakasabot na sila. Nakasabot sila. Ano? Sila Brother.